Hi, people of the Philippines and people of the world. Hit the button below. And you will be subscribing to the Boy Abunda Talk channel on YouTube. Let's keep talking. Magandang gabi po sa inyong lahat. Makintabang aking lips. There, good evening. Welcome to the interviewer on the Boy Abunda Talk channel. And mag-iingat po tayong lahat. You know, we just got a directive from the Homeowners Association of the village where I am staying in. Bawal na raw mag-jogging. Masakit man sa aming kalooban, but we have to follow the rules dahil we're trying to fight this unseen enemy. Kaya gabi-gabi po ako'y I would walk, I would jog, but starting tonight, I'm gonna stay home. Dahil yun po ang sinasabi ng ating Homeowners Association. And they mean well because we have to protect ourselves from this virus. So take good care of yourselves. And maraming salamat po sa ating mga kaibigan na patuloy na tumututok at sumusuporta sa ating mga iba't ibang palabas. Manila Bankers Life, IMG, salamat. Maraming salamat. Boy Bondat. Of course, my dearest friend, Boys of La Carmela de Boracay. Cleanse Call of my dear friend, Latif. Front Row family, thank you. Belated happy birthday, RS Francisco. Ultra Fit Coffee and Move On. Maraming salamat. JOC, Dr. Steve Mark Gan, thank you. Pinagpapatuloy ko pa rin po ang mga shoutouts, maski dito sa ating channel. Maraming salamat once again. And today is what? Chesa, Tuesday. Right. Ilang araw na lamang po at matatapos ang lockdown. Kaya we're always so full. That's the thing about the pandemic. Parang, sige lang, pero we look forward to the 20th when it's over. Pero habang nangyayari yan, let's take good care of ourselves and kaya natin ito. We can do this. And tonight is exciting because we have love as our guest. Talagang ating panauhin na ay ang pag-ibig na nasa puso po ng dalawang tao, they're friends of ours. Namimiss natin sila. Please welcome to the interviewer, Kim, Molina, and Jerald Napoles. Hello! Nakaka-excited mag-guest dito lagi. Oh my gosh. Cute talaga ni Kim. Were you part of the rack of ages nung isang araw? Hindi na, no? Were you, because I got an invitation. Yeah, sa concert po kami, yung one night only concert with the AG's band. But that's gonna happen when? That's gonna happen when? Nung ano po? Noong August 8 po, yes. 8 p.m. siya. So, ano lang po siya for VIP na mga bumili ng premium tickets. So, dagdag po yun na pampaligaya. Yes. But the whole streaming. Salamat sa PETA. Dahil sa imbitasyon, hindi man ako nakasilip, pero pinagsisisihan ko po yun dahil ako'y inimbitahan nung August 7 and to the concert. But I still look forward. Alam ko hindi pa tapos dyan. Meron pang mga ibang showing. Di ba? Ang Rack of Ages. How important is Rack of Ages to your story? Everything started there. Yes. Even yung love life namin. Love life po namin, career po namin. Lahat. Yun po talaga ang pintuan ng lahat. Lahat, oo. Opo. Well, unang-una po yung career kasi not only for us, but for maybe 50% to 60% of the cast naging artista. Yes. Or nagkaroon ng iba't ibang projects because of Rack of Ages. Sino-sino? Je, pangalanan natin. Pepe Herrera, Benj Manalo, lahat ng tolits po. Mga tolits. Joshua Bulot, ako, Kim Molina, Paeng Sudayan. Yes. Everyone. Ang dami pa. Hindi ko na maisa-isa eh. Oo. May yung bago po na alternate namin ni Ate Aisel, si Shaira, ano din siya, nag-artista na rin siya ngayon. So nakakatuwa. Tapos doon nag-start yung Kim Jerald, love team muna. Work muna, tapos naging ayun na, tinutuon na. Pero wala ito, no? I mean, you guys, I would assume, didn't imagine that something was going to happen, that, your love would bloom in here. Alam ko na itanong ko na ito sa inyo, but take me nga to the first moment you saw each other and tell us how you reacted to each other. Natakot po kay Je.
Takot po kay Je. Bakit? Kasi kasi ano, well, nung time na yun po kasi, Tito Boy, siyempre kinakabahan po ako, first lead, tapos bago po ako sa PETE, first time ko pong nakarating doon, so kinakapa ko rin po ang lahat. Tapos starstruck po ako kina Tita Isay, Tito Robert, kay Ate Aisel, Ate Kakay, lahat. Tapos biglang darating po kasi si Jerald, parang nakakatakot po yung itsura niya. Tapos meron siya, oh, hello, I'm Je. I'm Je. Wow. Kala mo nung Papapogi. Okay. yun. Tapos alam, gusto ko lang, kasi Eileen siya eh. Nung una talaga, gusto ko lang na mag-introduce ng sarili ko kasi Eileen siya. So magkaka-tandem kami in some of the shows. Hanggang sa, ayun, kulitan, nakita ko makulit si Kim. Sabi ko, okay pala kasama to ah. Quiet kaya ako. Pero naaartehan din ako nung una. Sabi ko, arte naman ito, ayaw mag-adjust. Ayaw po namin isa't isa nung umpisa. Hindi naman ayaw, pero yung hindi po namin naisip na magiging magkasama kami ngayon. Ayun. So, Tapos nalaman ko, crush niya ako. Ako naman, siguro sa 10, bihira yung may crush sa akin. Eh. So sabi ko, grab the opportunity. Diba? Je, paano mo nalaman na crush ka ni Kim? Sinabi niya. Gusto mo yung inunahan ko yung sagot. As in derechahan, Kim. Galing, no? Opo, kasi Tito Boy, naniniwala po ako, pag may gusto kang gawin mo na at sabihin mo na. Pero nung time na yun po kasi, parang biruan lang po ng habang nagwa-warm up bago po mag-show. So, nagustuhan ko bigla yung kanta ni Jerald. Ako po kasi kapag natuwa po ako sa talent, o kaya yung, ay, ang galing nito. So, yung crush for me, hinangaan ko. Kumanta po siya, nag-warm up siya, tas ang pogi nung dating niya. Sabi ko, oh, ikaw, crush kita today. Gumanon po ako, Tito Boy. Di ba Okay. po? Ang kapal ng mukha Tama. ko. Tama yun. I mean, I think to that, ako, I like powerful women. I like empowered people. I mean, babae, lalaki, LGBT. I like people who go for what they want. Ika nga, di ba? Je, anong reaction mo nung sinabing crush kita ngayong araw na ito? Crush kita Sabi today. ko, sabi niya, alam mo, crush kita. Medyo, nung panahon na po yun, medyo sinisipat-sipat ko na si Kim. Yung sipat-sipat lang, yung gano'n. Parang ibong tiririt lang sa labas ng bintana. Sipat-sipatin ko nga tong si Iha. Sipat si Iha. Tapos nung nalaman ko na, sinabi niya sa akin, ay, crush kita ngayon. Alam ko parang sinabi ko sa'yo, ngayon lang? Gagaman na ako. Gumanon siya. Tapos, Tito Boy, alam mo, following day, dun sa group chat ng Rock of Ages, ang tawag niya na sa akin, baby. Oh, okay. Pero di ba style din yan? I mean, throwing pebbles into the pond, ika nga, kung paano magre-react, paanong buwelta. Kasi pag medyo may resistance, hindi mo itutuloy. Pag, okay, tuloy, di ba? I mean, estilo. Sayang ang chance. Nangyari na ganun nga, kaya nagkatuloyan. Pero, I read your materials before when I did an interview with you guys. You came from relationships. Yes. Diba, Je? Ikaw, I mean, sorry, Kim, napapag-usapan lamang ito because I want to ask you something. Je was parang just came from a relationship with a girl, foreigner ba, Je? Tama ba ang aking pagkakala? French. Yes. Diba? Napanood mo na yung Call My Agent, yung French, sa Netflix. Panoorin Hindi mo. pa. Okay, panoorin natin, Kimi. Mamaya. Call My Agent. This is a series. Natapos ko na siya. But anyway, it's a story about an agency, about managers, about agents, about talents. Pero yung mga guest nila, mga totoo, Sigourney Weaver, halimbawa, Isabel Huppert, playing themselves. Ini-exaggerate lang, pero superstars ang alam mga panauhin. So you came from that relationship. And then ikaw, Kim, you also came from a relationship, di ba? Yes po. Long term. Di ba? Ang katanungan kasi is, can you be friends with your exes? Oh. Ako, meron ako sagot dyan eh. Pwede kayo magkasundo uli. Pwede kayo magkasundo, but yung friendship talaga, yung we're real friends. Yeah. Sa tingin, ako, personally, sa tingin ko po, medyo mahirap uli na ibalik yung ganun. Lalo na kung may nasaktan. Pero kung talagang mutual naman na desisyon nyo na maghiwalay, siguro, pwede. Ako kasi hindi ko pa nararanasan yung maging friends.
maging friends po, Tito, eh. Kasi parang may nangyari para maghiwalay, eh. Tapos nag-decide kayo na hindi tayo magkakonekta. Gano'n kasi yung idea nun, eh. 'Pag naghiwalay kayo, hindi tayo magkakonekta. So, Hindi and ka a nagka-friend? intimate relationship is also friendship, eh. So parang if you cannot connect and you know yung ugali kaagad ng tao, siguro parang meron ka na, okay, sige, okay naman tayo, parang gano'n lang. Ako isa lang po kasing ex It ko. takes one. Isa lang, oo. Can you be friends with your one ex? Friend ko naman po siya. Pero Okay. hindi po yung talagang Hindi na katulad ng dati. O Hindi na. natatanong ko lamang because when Jack kanina talked about, depende kung sinong nasaktan, in a breakup naman, pareho yan nasasaktan. Ibang punto de vista, but the intensity of pain, magkaiba din yun. Iba din kung paano mag-cope, iba din paano mag-move on. Pero, tama, may mga tao na, I'm fine to be friends, but I don't think you can really go back. Diba? Yes. So that kind of intimacy. Kasi, Yeah. at saka you would mind eh. Halimbawa, Kim, ikaw, si Je is very close to the ex. I don't think you would feel really comfortable. Opo, hindi, Diba? opo. Pero I think well, si Je kasi mayroon namang siyang nakakausap pa rin ng mga ex niya. Okay naman po ako ngayon. But like, nung time na pumunta nga sila before sa Europe, tapos, di ba? Tapos na-meet po yung yung last niya na ex Okay. before me. Medyo hindi ako comfortable nga. Kasi syempre parang, hala, magkita sila ulit, ganyan. Tapos first time for me then na makita yung ex niya na magkasama sila. How did So, you guys manage? How did you guys manage that? Ako kasi sinabi, Were you on the phone every minute of the day checking on? Kasi naiintindihan ko yung reaksyon, di ba, Je? Parang, you were saying, I'm sorry, I caught you It's there. okay. Go ahead. Okay. Ano po, ako na mismo yung lagi ko siya tinatawagan. Yes, Nasa mas si Europe Je. ako. Lagi talaga, lagi. Opo. Tsaka may idea rin kasi kasama ko nun mga best friends ko. Tapos may kasama ko best friend ko na kasama niya yung asawa niya. So meron din ako na, sana nandito si Kimi. Ganun. Tapos yung idea kasi dun sa French na ex-girlfriend ko is, nag-break kami via phone lang. Nung nandoon na siya sa France, dito ako sa Pilipinas. So that's the only time na magkita uli kami after the breakup na 4 years ago, parang gano'n. Opo. It was actually parang a test siguro. Kaya mas Tito Boy. kabado si Kim. Kabado ako kasi first time nila ulit magkita after sila naghiwalay na long distance din yung hiwalay nila eh. Na walang, yung parang walang closure. Walang closure talaga eh. So, ako syempre po, kinakabahan ako. Pero at the same time, inisip ko na lang na okay, this is a test. If bumalik siya sa Philippines and he still feels the same way towards me, then that means, totoo. Pero kung bumalik yung feeling niya dun sa ex niya na nakita niya sa France, that means parang hindi pa siya talaga ready na magbagong relationship. Bumalik naman po siya. So, happy naman. Nakahinga. Oo, nakahinga naman po. Pero hindi. Ako, but I respect that. But some girls would say, pagbalik niya, ilalaban ko pa rin. Kasi, you know what I'm saying? You have to watch, you really, you have to watch Call My Agent. Iba yung dynamics pala ng mga French. It's a French story eh. Pero may subtitles. Hindi ko naman ako naintindihan. But I discovered that, it's a story about agents. It's a story about agents. It's a story about talents. It's a story about how representation is done. Yung dynamics between actors, between among agents. Ang ganda. Ang ganda. At saka, how they look at love and how love, sex play into the stories of all these people. Interesting na. Okay. Ang ganda-ganda. Anyway, makaka-relate kasi tayo talaga. Noted. Okay. Oo. Sakto yan, Totoo Tito yun. Boy. Okay, Yung sige. kanina lang mina-mention kayo na we're very happy kasi karamihan dun sa mga nakasama nyo sa RAC ay nagkakaroon na ng karera. Naalala ko lang kasi there was also a time, 80s, 90s ba, na ilan sa pinakamahuhusay na mga artista po sa pelikula, telebisyon, ay nanggagaling sa PETA. Naging ganun yung image. Totoo yun. Iconic talaga yung PETA to a certain point. At alam to nila CB, alam to lahat ng mga taga-PETA na pag gusto mo ng halimbawa artista na hindi ka na masyadong nagtatrabaho or support talaga ang pinag-uusapan galing PETA. Pag sila yung PETA, wala ka na masyadong problema. That's what we're talking about, the great names. I mean,
Joey Lamangan. Even I think Yes. Luis worked with Pet. Of course, we're talking about the great Lino Broca, our national artist, at marami pang iba na Yes. pinanggalingan talaga nila ay teatro, specifically PETA, at nagkaroon ng mga karera. Kanina, we were also starting to talk about social media. Yes po. Di ba? Si Beyonce walang Walang pina-follow. si Queen Bee, wala talaga siyang pina-follow. Meron naman tayong galing, no? Ang galing. What is your take generally? Dahil marami ang nagmamasid at nag-i-eavesdrop dito sa ating pag-uusap. What is your take on social media vis-a-vis kayo? You know, young lovers, I mean, young people. What is your view on social media? We have to balance it as a couple also. Even individually kasi we have our own accounts din, social media accounts. We have to balance it because artista kami. And there's a part of social media na it's business and there's a part of it that it's personal. It started as a personal thing. Yeah. It always starts as a personal thing. Then it becomes a business or work after a while when you started Especially now. gaining followers. Yeah. I think for everyone who gains following. Lumalaki siya. Especially now, dahil COVID, kulang tayo ng mga trabaho. So, Yes. marami sa mga kasamahan natin talaga, ginagamit ang platforms para Exactly. magkaroon ng brand endorsements, etc., collaboration shows, etc. Go ahead. Jen. Yes. Dahil doon, we have to know kung saan yung limitation na magiging personal siya sa amin at yung limitation na hayaan mo na. Like even lalo na pag yung mga mas maraming tao yung naka-engage na hindi mo kilala. Tapos iba-ibang emosyon, iba-ibang opinion yung nakikita mo sa kanila na hindi mo na rin malaban kung ano yung gusto mo sabihin kasi mapapagod ka rin eh. If you have like 100,000 following, tapos there's maybe 200 na nag-comment sa'yo, hindi mo na masasagot yung 200 na yun. So parang kaya sa akin, sabi ko kay Kim, sumasagot ka, Je. You engage. yes po. I engage. Oo. Nangaaway po siya kapag binabastos po ako. Oo. Opo. Pero naman. hindi naman sagad. Hindi naman sagad. Yung mapapaisip yung nag-comment ng gano'n. Oo. Parang sa akin kasi, Tito, parang if it's an opinion-based comment, like it's in my opinion or criticism, whatever, okay. No problem. It's okay. Put it there. I won't delete it. Pero pag bastusan na, sometimes papansin na lang talaga na parang, uy, ganyan, ang laki ng ganyan. Parang, magko-comment na ako. Ang comment ko naman laging sa maayos sa paraan na, ganito, baliktarin natin ang pangyayari. Kunyari, asawa mo ang sasabihan ko, o kaya ang nanay mo, o ang kapatid mo na, uy, ang laki ng anong mararamdaman mo? Tapos yung mga followers na iba, syempre, ayan, kita mo, blah, blah, blah. So, parang kailangan mo na i-call out. Parang ganun yung pakiramdam. Kailangan para rin makita nila that we don't tolerate people like that also. I mean, like, people see us as comedians. So, parang yung iba po kasi lalo sa social media, iniisip nila na parang pwede nilang sabihin kahit ano sa amin na puro pabiro, lagi, ganyan. So, minsan gusto rin naming magsalita na, uy, sobra naman, wag naman ganyan. Tapos natutuwa naman po kami na may nag-a-agree, na meron ding pumoprotekta sa amin kahit paano sa social media. And opo, Tito Boy. I mean, like, going back to your question po na as a couple, how do we do it? Tama po si Je that we have to balance it, especially now because everything's really new to us. With everyone looking at us as a couple and as a love team na hindi naman po namin in-expect na magkakaroon kami pelikula and all, na love team talaga. So, we have to be very careful and we have to balance it also kasi ayaw rin po namin ng lahat na lalaman ng mga tao. Tama naman. Finding that balance is very important at napakahirap. It's anong platforms? You're on IG. I know you have a YouTube channel. Ano pang platforms? TikTok, okay. So, at saka this is your way also of connecting. Sabi mo nga, this is your way of connecting to your audience. Kasi lalo na ngayon, sabi nga ni Kim, lalo na ngayon na napakalimitado ng contact natin sa publiko that gives us a chance to do what we do. Kanina naman, Kim, narinig ko nung sinabi mo,
magfa-fast talk si Tito Boy. Narinig niyo pa, Tito Boy? Narinig ko yun. Pero alam mo, gusto ko lang pag-usapan yun kasi hindi ko napapag-usapan yun kung bakit may fast talk. Kung ano ang kasaysayan na maikli nun. I was doing private conversations with Boy Abunda. It was a public affairs show. I was doing politicians, yung mga seryosong usapan. I did a lot of yung mga priests. Nalala ko ang una kong interview doon, si Deepak Chopra, New Age philosopher. Je, pumunta dito sa Pilipinas. Solid. I opened Wow. conversations with Boy Abunda, private conversations with Deepak Chopra. Napapansin ko doon sa mga pag-uusap ng mga seryoso, pag nag-e-end, ang tahimik, ang lungkot. Alam mo yun? Ang hirap din i-end. At saka ilang presidente ang ginawa ko doon, di ba? Mga senador, mga presidente, mga gano'n. So, Mrs. President, I did Gloria Macapagal-Arroyo, for example. So, you end your interviews with, thank you very much. We'll see you again next week. Yung formal. In the middle of doing private conversation, sabi ko, paano ba i-break ito na pagkatapos ng policy, pagkatapos ng legislative discussions, ano ba ang gagawin natin? That's where I started to play with a concept of sunrise, sunset, black, white, ganun. Laro lang, no? I probably was inspired by, hindi ko alam, but I probably saw it in another talk show somewhere. Kung hindi ako nagkakamali, French talk show. Kung hindi ako nagkakamali, about mga over 20 years ago, or more than 20 years ago, definitely more than 20 years ago. So that's where I started to do fast talk. And what did I learn from there? Kasi our life is not about naman choices between black or white. Life is very nuanced. Hindi naman yung, sinong gusto mo? Nanay, tata? Hindi naman. Sinong gusto mo? Anong gusto mo? Puti o itim? But when you put it to a level of play, ang sarap kasi nakaka-tense, di ba? Yung, do I tell the truth? Do I please my audience? What will this do to me? So, naging masaya ng konti. Nung kausap ko na yung mga politiko at sasabihin ko halimbawa, boto ng tao o maraming kaibigan or pera, pag-ibig, yung mga ganon, they started to enjoy. And that's how hanggang napunta na sa mga sex or chocolates, best time. Ang galing yun pala yun. Ganda rin kasi ng time pressure. Kasi, di ba, when there is creative tension on air, and you're trying to be politically correct, mahihirapan ka mag-fast talk. Kasi, ang dami mong iniisip, di ba? Yung magugustuhan ba to? Nanonood si Kim, nanonood si Je, alaka, ano ba? Ganun. Pero pag ibigay mo, i-let go mo, you'll have fun. But if you notice, hindi ako namimilit sa fast talk. Ayoko, I don't wanna create trouble. Halimbawa, pag alam mong medyo malalagay sa alinganin yung guest, huwag na, don't push it. Oo, may mga, pero may mga guests na, halimbawa, I was told, the great Miss Vilma Santos, for example, palagay ko si V yun si V. Sabi nila, boy, baka naman pwede na lang, can you spare her from the fast talk? Sabi ko, talaga? But V and I are good friends. We've been very good friends. I'm a diehard Noranian, pero I'm a great admirer of the great Vilma Santos. So when she came to the show, nagdesisyon ako on the spot na, oo nga, ayoko, nakakahiya. Di ba? Parang Vilma Santos ito. So interview, we talked about the project, we talked about life, etc. At the end, I was about to say goodbye. Sana mga kaibigan po, si V nga yun, but I think it was really V. Sabi niya, tapos na, wala yung ano. Ay, nag-expect siya, Tito Boy. Yes, because I realized that, she wanted to play. She wanted to have fun. Yeah. She wanted to have fun. And I did that. I did that. Meron naman, pagkasutil, one time, Corina came to the show. Sabi sa akin ng staff niya, uy, huwag mo naman tanungin. But we're very good friends. Anong hindi? Ayoko nga, tatanungin ko. Wala siya magagawa. Live to. And Coring and I had so much fun. So, yun yung kwento. And thank you for talking about it because ngayon na-contextualize ko kung bakit nagkaroon. Ang ganda, Tito Boy. Lagi kasi namin naaalala May mga vlogs kami na ginagawa namin. Sobrang iconic. Sobrang iconic. Parang pagkaharap ko si Tito Boy, kahit hindi on air, kailangan mag-fast talk kami. And Tito Boy, gusto ko lang din i-share. We did fast talk sa YouTube channel namin, KimJe. At yung pong reason kung bakit kami nag-fast talk,
connection din po dun sa sinabi niyo na yung reaction. Gusto ko makita yung Oo. reaction, paano niya sasagutin. Kasi yung topic nun, mga questions regarding dun sa film na ginawa niya, may sexy film kasi siya. So, yung mga tanong, hindi ko talaga alam kung paano niya sasagutin. At ang sarap panoorin, di ba? Ang sarap panoorin yung mga moments na ganyan, yung napaka-raw, na hindi mo alam kung saan ka puposisyon, dito ba o dito. Oo. Oo, panoorin mo Tito Boy sa YouTube po namin. I will. Tapos, But kabang ka ba si Jerald? people like it di ba? People like it when they see yung mga hinahanga nila na raw, na nalilito, natatawa, tumatakbo. Madudulas ba siya? Oo. Naalala ko, nagpasok kami ni Ryan Bang, nagtatakbuhan kami sa set. Kasi nga, ang kultura sa South Korea, bawal ang sex questions. That's true. You know, when you ask him, yes. Pag tinanong mo siya, sex or chocolates, ayaw, Tito Boy, ayaw, Tito Boy. So, nagkakabulan kami sa set. Naging meme yun, Tito Boy, sa Facebook. Correct. Oo. Nakakatawa So, kaya. I'm talking about it, hindi ko rin alam, katulad ng pagmamahalan nyo sa rock, hindi ko alam that it was going to resonate with audiences. Hindi ko rin alam. Kasi, di ba, yung may mga ginagawa naman talaga tayo, lalo ikaw, Je, because I've known you for quite a while, may mga gagawin lang tayo because you want to do it. Wala ka talagang intensyon na, hay, ito kakagatin ito. Hindi eh. Wala. You know, I've had a long career. There was a time, alam nyo, ito kuntuhan lang naman, I get to be so bothered kasi hindi na ako tinatawag ng pangalan ko. And I had that dubious reputation for making people cry. Halimbawa, ay, mahiwagang salamin, nasaan? Ganon. When I was doing the buzz, you know, papasok halimbawa sa isang lugar, ang tawag sa'yo, hindi boy, Tito Boy. Ano na? Susunod! Ama! Na alam mo naman, ikaw ang pinariringgan. But, you know, ngayon I've gotten used to it. At natutuwa naman ako. Sabi ko, okay, that's an indication that you guys are watching. Pero nung una, napabother ako noon na, uy, tawagin mo naman ako. Oo, tawagin mo naman akong Tito Boy. Pero tsaka iba-iba na, no? Oo, iba na. No, pero hindi naman katulad mo. Ako, hindi talaga ako ma-react. Hindi ako ma-react sa reaction. Maybe because kanya-kanyang estilo, kanya-kanyang personalidad. Hindi ako ma-react, Je, because hindi ko kaya minsan yung mga comments lagyan ng totoong konteksto kasi walang oras. At hindi ako sigurado kung pakikinggan ako. Oo. Nice. You know what I'm saying? Oo. Parang ang hirap Tito Boy eh. Kasi ako naman, vice versa. Parang I take the chance na mapakinggan ako. Tama. Yun naman yun sa akin. And I totally respect that. Halimbawa, may mga interviews, people would say, like for example, there was one who made a comment when I did an interview with Heidi Lin, ngayon lang, but mo naman, why are you talking about love life, etc.? Ako naman parang, why not? Bakit? Her coach is her boyfriend. Yeah. I want to humanize the girl. Ito nang nakakaloka. The next day, ang headline ng Inquirer, ng Rappler, lahat, was about her love life. Yeah. People want I actually to see, shared that, Tito Boy. right. You know, it's they want to see, you know, their idols being humanized. Pero, yun na nga, yung parang pag sumagot ka, walang katapusan kasi dalawang punto de vista eh. Pero tama ka rin naman, Je, na may mga bagay na bihira. There are very few things na magre-react ako. Yung babastusin ako halimbawa dahil sa nanay ko, babastusin ako dahil LGBT something na kailangan ipaliwanag, ay ibang usapan yon. Yes. Kaya ang hirap yung balanse, ang hirap hanapin nung balance na yon na pag nagsalita ba ako, may intindihan ako. Pag nagsalita ba ako, mas lalong lalala yung pag-uusap. Saka nag-evolve kasi, Tito Boy, ang social media. Even yung gusto ng tao at saka yung gustong ipakita ng tao, nag-evolve na rin siya eh. Nagiging parte siya ng kultura mismo. Kaya ang hirap mahuli kung anong tamang balanse. Kasi talagang nag-evolve siya. Kailangan habulin mo yung evolution niya. Tama. Yung dating. Tapos kailangan alam mo kung paano habulin. Right. At no, habang nag-evolve na yung platform, nag-evolve ka rin bilang tao. Yes. Kasi halimbawa, prior to the pandemic, alam ko lang mag-email, alam ko lang, wala ako. I mean, bigyan mo lang ako ng mic, I'll do my show. Pero ngayon, naiintindihan ko na ang Pinterest. Yeah. Wow. I love Pinterest. Naiintindihan ko na ang TikTok. So ito yung mga bagay na ginawa sa atin ng pandemya na we were taught to adapt. Ika nga. No, but I want to go back to your story. Kasi for a while, you had no label.
Naalala nyo, in some of your interviews, you would talk about Yeah. having no label. What was that? Ano yun? Bakit? I guess during that time, we weren't that sure yet. Yung individually, we were very focused on what we want na kami lang, na wala munang kasama because everything happened so quickly. So we weren't sure if it's the right time. Tapos especially din po na kaming dalawa, pareho kaming galing sa long-term relationships. Tapos meron din pong factor na we're doing a show. We're doing Rack of Ages together na ilang runs na. So meron din po siguro, Tito Boy, na gagawin ba natin to talaga? Maapektuhan ba ang rack? Ang dami pong factors na naiisip namin. Ewan ko, yun lang po ako, I think, kaya rin Yeah, wala totoo kaming naman. label. And kasi kami ni Jerald, we're best friends to begin with, and we talk about it all the time. Pero minsan, syempre, nandun din po yung, especially siya, kasi he's such a gentleman, he would always ask me that, syempre, babae ka, so what do you want? Ano yung gusto mo ba? Ayun, kilala niya rin po kasing mommy ko, so he respects my mom also. So, hanggang sa yun, napag-usapan po namin na mukhang tayo man talaga. No, but my question, Kim and Jay, is how did you know it was time to have the label? And how did you know it was time to go public? Ano ba? Hindi rin namin naplano, Tito Boy, eh. Hindi Nangyari rin na lang. naplano. Nangyari na Nangyari lang na yung lang. to go Okay. na maging public din, eh. Kasi, ang hirap niyang desisyonan kung siyempre celebrity, may mga ganun pa, may mga, lalo na kung private na tao. Ako kasi, di ba, solo anak ako, Tito Boy. So, may mga times Tama. din na gusto ko solohin lang yung problema ko. Kung may issue man ako sa girlfriend ko, gusto kong solohin ko lang. So, once na i-publicize yun, parang ang dami ng opinion bigla na ako, mahilig pa naman ako makinig sa opinion ng tao. Baka sakaling makatulong. Di ba? Ang hilig ko rin makinig, eh. Minsan nakakatulong, minsan nakakasama pa. Oh. So, bigla na lang po nangyari. Nakatulong yung proseso, mahaba daw, napakahabang proseso para nag-inarte kami ng mahabang panahon para lang magkatuluyan ng ganito. Pero I think nakatulong siya para mapatatag lalo kung ano yung gusto mo talaga as a person. Tsaka meron din po kami, bakit pa natin tinatago kasi? Oo. Oo nga, umabot It got to that point. Oo. It got to that point. Pero ako naman, sobrang galang ko sa ganun. Ayoko yung, gustong-gusto ko yung, you take your time. Kailangan nakakaalam ng nuances. Kailangan nakakaalam ng detalye. Kailangan nakakaalam ng mga dahilan. So, don't be pressured by the expectations of. Kaya ang sarap, di ba? Parang, ito ang kwento namin. And that's a unique story. That's a peculiar, that's a unique story. And that's a lovely story. At itong si Jack kasi, Kim, matagal na, makananay ito eh. That's one, I don't know if you know this, but I've always liked you because of that. Sobrang makananay ka. Oo. Sobra. Nanonood ngayon. Hi, Mama. Hi, Mama Tess. Mama Yes, Mama Tess. Yeah, I used to, alam mo naman ako, napaka-bias ko sa ganun. Babae man, lalaki, kahit sinong tao na devoted sa nanay dahil yun ako. Alam mo, yung kaagad ka may connection. Yeah, kasi buong buhay ko, maski wala na nga ang nanay, siya pa rin yung compass ko. Alam, may mga bagay pa rin akong ginagawa. Decisions I make in my life when I would ask myself, what would nanay say if I do this? What would, gano'n, di ba? Ganun siya, Tito. Ako. At saka even yung mga frustration ko sa buhay, kasama dun yung am I providing my mom what she wants? Tumatanda na siya, may panahon pa ba para ma-enjoy niya ang buhay, na matagal kaming mahirap, blah, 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 blah. So, yung mga ngayon, mga personal frustration ko, kasama rin yun talaga eh. Hindi, kasi pinanday ako ng panahon na iniisip ko kung anong mangyayari sa aming dalawa. Bago ko pa ma-meet si Kim, bago ko pa ma-meet ikaw, Tito Boy, yun na yung nasa punot dulo ng utak ko eh. Kaya core mo yun eh. Core talaga. Core. Oo, yun ang kwento mo, yun ang truth mo eh. That's a sacred space na walang makakagalaw. Kasi ako rin buong buhay, Jay eh. But Kim, you're also very close to your mom and dad. Buong buhay na, di ba, yung lahat. Oo. And I'm also lucky because I have a partner who understands because he's also devoted to his mother, si Bong. Pero yun talaga yung
lahat ng gagawin ko, kailangan magkaroon kami ng bahay ng nanay, kailangan may pagpatayo ko, kailangan maibigay ko ang nanay ng ganito, Yeah. mag-travel kasama ang nanay. Yun talaga yung compass ko talaga yon. To this day, nanay passed on 2019. Meron pa rin, totoo, ulitin ko po ito lalo na sa mga bata, meron pa rin akong mga pagkakataon that I make decisions based on imagining, thinking what nanay would say if I make a decision. At kadalasan, hindi ako umatras sa desisyon dahil sigurado ako. At kung mali man ang desisyon ko, paninindigan ko dahil yun yung proseso ko ng pagdidesisyon. Di ba? Nice. Oh. Yun talagang pinanday ang pagkatao. Pinanday. Di ba? Oo. At nakakatuwa lamang yun. And I'm really glad that you guys have been together now for 7 years. I'm not going to ask about the 7-year itch because I don't believe in that itch. Yeah. Sabi ko nga sa kaibigan ko, alam mo, sorry po sa lingwahe because there's no other translation. Kung kakatihin yan, hindi mag-aantay ng 7 taon o lalampas ang 7 taon. Ganun yun. Just work on the relationship on a daily basis. All you have is now. Yun lang yun. That will bring you to the next now. Oo, pero yung mga ganun, mga 7-year itch, etc. Hindi ako. I don't buy into it. It's a bandwagon. Oo. Ayaw? Hindi po totoo yun. Ang itch na Ayaw? meron po kami, itch na magtrabaho. Yun. Tama lang. And then I'm sure you guys are preparing for, as in some of your interviews, as reading the materials, one day you're gonna, sabi nga, Je, in one of your interviews, si Kim na ang babaeng makakasama ko sa, habang panahon. And I know you're in that particular stage and you're now preparing for, where would you want to get married? Tinanong ko si Daniel at saka si Catherine pagdating ng panahon, sabi nilang dalawa, maki-beach talaga sila. Tito, we want to get married, in the beach, a beach wedding. Kayo ba, meron kayong ganun? Iba-iba po eh. Iba-iba. Ngayon po kasi, although napag-uusapan po namin yan, Tito Boy, meron din kami mga beach, mga ganyan. Pero depende na po kasi ngayon sa budget. Tsaka sa protocol ng bansa. Opo. That's true. So, depende na lang po doon. Para kasi Tito Boy ngayon po, before kasi it's easy to plan and to imagine or to hope for things like that. Pero ngayon, we don't know. We live na day-to-day basis tayo ngayon, every decision. Yes. We don't know if it's ECQ bukas. We don't know if there's another variant the next day. So we just have to live for now. Yeah, but we're still hopeful. Yes. And we know But that answering your it's getting question, of beach din kami malamang. beach. Medyo nililigawan ko na po yung mommy ko actually. Yung di po siya sumasakay ng bangka. So, sabi ko, Ma, paano yan? Alam mo, sagot sa akin ng mommy ko, Tito Boy, best wishes. Sabi niya, wala daw siya sa kasal ko. Ano kaya yan? Hindi, ang maganda lang is because in the middle of pandemic, I know you're discovering a lot of things about each other. Meron ba? May mga bagay ba during the pandemic na, ay si Jay, ganito, ay si Kim? Meron? Ang dami. Yes, ang dami. Ang dami. Simple things, Tito Boy. Like, for example, Katalan. every morning, kasi si Jerald, only child siya. So, meron siyang simula pagkabata. Mag-isa lang talaga siya. He would be in the corner and then do whatever he wants. Every morning, apparently, Jerald goes downstairs. Tapos doon lang siya sa... Dati nung mga first ECQ, doon siya sa medyo garahe. Ngayon na medyo ang dami ng ECQ, doon lang po siya sa sala. Okay. So closed pa rin. So kailangan mag-isa lang po siya for 3 hours drinking coffee. He does that every day. Tapos ako din po ganun. Yung moments every morning, mag-isa lang kami. Yun ang ko kay Jerald. Discover ko kay Jerald. Galing naman. Nagpaplano ako for the day. Tapos babalik siya, Tito Boy, sa room namin. Meron na siyang listahan ng kailangan naming trabahuhin. Ganun siya. He is that dedicated to work. Ganun po siya katakot na magutom kami. Oo, takot na ako magutom, Tito Boy. Alam mo naman yun. Oo, alam ko. Oo, Je. Alam mo, Je, kung ba't ko naiintindihan yan. At saka when I was starting, tapos I started to build a house, for example, kaya hindi ako natuto umutang. At madalas ko ito sinasabi, hindi ako natuto umutang kasi napaka-insecure ko kung bukas meron pa akong trabaho. Ang ginagawa ko, iniipon ko muna. Halimbawa, ang cost ng ganito ay ang bahay ay ganito. Iipunin ko muna yan pagtatrabahoan ko. Pag nakuha ko, start to build.
Pero Yes. hindi ako magko-compute na, hindi, may darating dito. Bukas may ganito. Kasi sobrang inseguridad ko na bukas baka wala. Yes. Totoo. Oh. Totoo. I had that Totoo naman paranoia. din eh. Hindi, Totoo totoo na yan. ngayon. Oo. Totoo. Okay. I would Tsaka save maganda money. ugali yung delayed gratification din. Delayed Sabi gratification. That's true. Yeah. Sabi nila, may Ah, nabasa akong article sa parang a blogger na sabi niya, teach your children about delayed gratification so that they know how to work for it and how to earn all of the things they need. Oo. At saka pumupunta tayo doon sa core stories natin eh. Alam ko yung kwento ni Je. Ako, takot na takot akong umutang dahil nung pumanaw ang tatay ko, hindi ko malilimutan yung conversation I had with nanay na sabi niya, nakasanla ang bahay natin sa bangko. Hindi ko alam kung paano babayaran. Totoo yun. Oh, Diba? wow. Doon ako umpisa na I'm not gonna borrow money. Sabi ko magpapatay ako ng bahay kahit maliit pero iipunin ko muna dahil hindi ako sigurado baka bukas sabihin you have no more show. Oh, yes. Totoo. No, yung Okay. inseguridad, yung insecurity can be used to fuel Yeah. our own ambitions. Ito naman ilalagay ko lang sa political level. Alam niyo ba, Kim, Je, I'm reading now, I'm rereading actually the book of Lee Kuan Yew. Yung ang pamagat po ay Hard Truth. Lee Kuan Yew was so insecure about Singapore kasi nailagay niya sa first world level, di ba? Sabi niya, I am very insecure because I want young people to understand how hard it was to bring Singapore to this level. Sabi niya, marshland lang ito eh. Totoo. Naiangat natin. Ayokong bumalik tayo sa marshland. Yes. And without young people understanding who we are and where we come from, baka bumalik tayo doon. And that insecurity fueled Singapore's, first world country behavior. Domination. Hindi ka, galing nga eh. Sabi ko kasi doon, natatakot ako na parang sobra ba akong paranoia. Sobrang paranoia ba ito na lahat na lang, ayoko, baka hindi. Alam mo yun, yung gano'n? Kasi I have friends na, sige na, may kikitain naman tayo next week. May show naman next week. Naku, ayoko nun, baka hindi matuloy. Ako rin may ganyan eh. Lalo ngayon, Tito Boy, no? Kasi hindi natin alam kung ECQ pa rin or biglang mag-ECQ, mawawala kayo yung ba? trabaho. Kayo ba, magkasama ang savings nyo o magkahiwalay? How do you handle your money? Magkahiwalay po kami. Pero pag may kailangan kami na i-pursue na para sa ikauunlad namin dalawa, we're gonna be transparent about it na, Kim, wala akong ganito kalaking pera, ganito lang yung kaya kong ibigay dyan. Ikaw ba? So kung hindi mo rin kaya, wag mo na natin i-pursue. Kung maabonohan mo muna, abonohan mo muna. Kung aabonohan ko muna, kung wala ka pang pera, ako muna mag-aabono, parang ganun. Ganun po kami ngayon, especially now kasi nga magka-live-in na po kami. So, ganun po ka-transparent na hindi siya yung toka-toka na ito talaga per month. Depende po sa kung sino mas may work. Kasi yung naipon po namin before, nakatago lang talaga siya. We have emergency money for our family. So, may ganong factor na rin po kami. No. What I'm hearing now is, lalo na, again, sa couples eavesdropping on this conversation, it is necessary that you talk about things like money. Kasi hindi yan bahagi ng kaugalian. Hoy, pag pera, huwag pag-usapan. Pag sex, huwag pag-usapan. Politika, huwag pag-usapan. Hindi eh. Kailangan may mga bagay na talagang dapat pag-usapan kasi magkasama tayo. We live Tsaka together. apektado We love tayo each dalawa. Oo, di ba? May mga tao nahihiya. Di ba? Oo. May mga tao nahihiya pag-usapan. Yun yung ng nagkakaproblema usually, Tito Opo. Boy. Kasi parang hindi mo alam personally kung ano yung nararamdaman ng kapartner mo or kung may pinagdadaanan man lang ba yung isa. So, kailangan talagang sabihin. Kami very open po kami sa ganyan sa lahat ng And bagay. that's how it should be. That's how it should be. Yun ang personalidad ni Je. Ikaw naman, laking abroad ka rin kasi eh, Kim. I don't know if it has something to do with it, but you're more, I'm not saying that we are not forthright or we're not open about it. Pero we notice na pag, halimbawa, lumaki ka sa ibang bansa, ibang, di ba, ibang ritmo, ibang tira ika nga sa buhay. Ang ikinatutuwa ko naman sa inyong dalawa is, I know people look at you as comedians. Pero, what makes you unique is comedy kayo pero may sensuality. Alam niyo yun, yung kombinasyon na you can do love scenes, you can do
you know what I'm talking about. I don't even have a word. Yes, I don't Tito even. Boy. It's a sensual kind of love team. It's comedic, but hindi lang There's a komedya ang spank. pinag-uusapan Pero natin. merong lagkit. Ganon. I didn't want to use the word, no. I didn't want to use the word, but for a clear explanation, may libog. Alam mo Yes, yun? yes, Yes. yes, yes, yes. Meron eh. Meron. Meron. At saka Kim, like, wow, what was the movie? Ang babaeng before this movie that you do, Ang that you babaeng announced? walang pakiramdam. Ang babaeng walang pakiramdam had over 150 million the Views. trailer. Yes. Yes. Oo, po. it had over 150 million. Nakaka-proud lang. Dahil napapagsama-sama nyo, hindi kayo hindi kayo I don't want to label you as a comedic couple. Hindi eh. Oh, thank Oo, you. hindi eh. Tito Boy. Hindi eh. It's more than just you're sexy, you're funny, you're lovely, and yun, you have to embrace it. Aww. Totoo yan. Ang saya. Pwede na po kami matunaw. Yes, ikaw at ako at ang ending. Diba? You have love scenes here. Yeah. Yeah. Full blast. Because I know in an interview, for example, Kim, you're talking about mas komportable na kayo ngayon because you live together, Yes. mag-boyfriend na kayo. Hindi yung, cut, palit ng, I read that interview, palit ng lente tayo. Hindi na yung maghihiwalay pa kayo sa pagyayakap because you're very, very familiar with each other. Opo, Diba? magkatikit na lang din. Mm-mm. Para mabilis din yung work, palit na lang ng lente. Saka mas nakakapag-adjust yung buong production team. Yeah. Sa kasi parang isang entity na lang yung dinedirect nila, Tito Boy, kasi nga magjowa na kaming dalawa eh. And it was really perfect for the role. Kinailangan po talaga na ganun din kami ka-comfortable. What is it about? I mean, very briefly, talk about ikaw at ako at ang ending. What is it about? Tungkol po siya sa dalawang taong may tinatakasang past, pero gustong magbago. Tungkol sa dalawang taong natutong umibig, pero iibig nga ba ng tuloy-tuloy kung alam nilang katapusan na ng mundo? Yun. Na hindi ko alam. Hindi ko siya ma-explain ng ma-explain, but Pero, it's that. Pag Yun lang sinasabi yun. ni Kim yun, meron akong, oh, yun na yun. Oo, yun na yun. Yun na Kasi mismo. yun lang po Oo. talaga, literal po siya, Tito Boy, na ikaw at ako at ang ending. Because it was set nung first leg of the pandemic. Di ba, nung first leg of the pandemic, we were all like, hala, Right. ito na ba yun? Ano na nangyari? Is this really the end of the world? Yung mga ganyang mga iniisip mga tao. So, yun po yung setting ng pelikula. And at the same time, individually, meron din po silang mga tinatakasan na feeling nila end of the world na rin. So, yun po yung mapapanood ng mga tao kung ano yung mga tinatakasan nila. Ganda, Yes. no? I mean, hindi lang kayo nakakaarte, hindi lang kayo nakakapagpatawa, hindi lang kayo nakakapagpaiyak, nakakakanta pa kayo, I mean, you know, coming from theater, I think is also one of your biggest assets, you know, because iba rin ang training sa teatro. Pero alam nyo, I was in my rest house in Lipa. So, I was reading some materials on the both of you. Ikaw at ako at anong ending. Sabi nung kasamahan ko doon, ano yan? Is that a comedy? Sabi ko, I'm start to read it. I don't know, but I want to watch it. So pinanood ko yung trailer. Tapos sabi niya, anong ending? Ending ng wedding? Yung ending na Yung sugal. ending, ano, oo. Kasi nga comedy. Sabi ko, parang hindi. Yun din po yung reason kung ba't excited din si Direk Irene Villamor. Kasi meron siya I know na, Irene Villamor is she wrote and Yes. directed this, right? yes, Ganda. written and directed Paano by. ito mapapanood ng inyong mga tagahanga? Paano namin mapapanood ito? Viva kailan? Max. Sa August 13 po ang streaming ng Malapit Ikaw na. at Ako at ang Ending. Sa Viva Max, I Want TFC, TFC IPTV, KTX.ph. Yes, punta lang kayo doon, tapos may mga instructions naman kung paano makakapag-subscribe. Yes. May mga promos din sa Viva Max na Mhm. 3-day promo, 1-month promo. You can watch all of the contents inside the app. And yun. And speaking of singing, Tito Boy, kaka-release lang po, I think kahapon, nung music video po namin. Kami po ay kumanta ng version namin ng Hatid, ang Thank original you. soundtrack ng aming pelikula. So it's already out here on YouTube sa Viva Records YouTube channel and will be out on Spotify soon. Yay! Ang ganda naman. Maraming salamat. Panoorin po natin yan. Panoorin po natin ang Ikaw at Ako at Anong Ending. I'm looking forward
sabi ko nga, boy, do you miss television? Yes, I do. At babalik tayo at magkikita tayo. At ang maganda ngayon, mas mayaman na tayo dahil meron tayong ibang platforms plus we go back to television. So, yun lamang ang pananaw ko. Mas kakapal-ika nga yung kaalaman natin. Yes. Diba? And Yes. you guys stay in love. Stay in Thank love. you. And, We will. stay interested and stay interesting. Ika nga. Yes. Tito Boy, Ano meron ako yun diba? ipapakilala sa'yo. May papakilala ko sa'yo. Sino? Dali. Pinlano niya to. Pinlano ko, Tito Boy, talaga. Gusto niya pakilala to. Kasi po, nagbihis po siya today, tas nag-graduate na po siya sa doggy school. Meet Unan! Say hi to Tito Boy! Hello. Hello! Follow niyo po Hello. siya sa Instagram. Meron po siyang Instagram @little.unan. Hi, Tito Boy! Hello. Yan ang gusto kong i-fast talk. Last question. Last question. Dahil sa kwento, ngayon lang. Last night of the world. Nasaan kayong dalawa? Oh my gosh. Last night of the world, magkasama kami. Magkasama kami. Huling sim-sim ng lahat ng kailangan gawin. Ganda nun. Gusto ko yung Last night of the sim-sim. Sim-sim, yung ganon. So, I guess Tito Boy yun ang sagot niya. Eh, di yun na din ang last night ko sa mundo. Nagpapasimsim. Maraming rin po. salamat sa simsimang ito. Thank you, Tito Boy. Salamat po. No, I can imagine. But halimbawa, again, this is the world of make-believe. Not yet anyway, but this is going to come soon in your lives. If you were to make a vow to each other, how would that sound? Sige nga, how would that sound? Tell me your name. Charot, broken vow. Lokaret. Kumanta ng broken vow. Ano ba? Ang dami kong sinusulat sa IG. Sana naipon ko. Oo, ang dami mong No, but pa-podcast. the one line that comes to mind, Je, what would you tell Kim? Ako gusto ko yung may sinulat ako sa IG, gusto ko yung sinabi ko we are not against the odds. We are the odds. That's lovely, di ba? Sabi ko. Yun na rin po ako, Tito Boy. May the odds be on your favor. Ganda. Hunger Games. Pero walang tataro pa rin doon sa magpapasimsim. At ako nagpapasalamat sa magandang simsiman natin ngayong gabi. Thank you rin po. Thank you for having It's an us, honor Tito to be Boy. simsimin with you. Yes. Of course. And I look forward to the next simsiman. Yes. With And Kim my and mother Je. is watching also ngayon. See, Mom, I told you this is the third time. So, artista talaga ako. I told you. Third time na to. Maraming salamat. Maraming salamat. And you guys take care, stay healthy. God bless. Thank you. Thank you po. And alam mo ako, last na lang ito. I want you to last. Work on it. You know, I want you to believe. I want you to believe in forever. And there is forever. Ako talaga naniniwala ako. And how do you do that? I'm in a 37-year relationship, turning 38. Wow. Wala, just seize, nag-advise, hindi naman ako hinihingan, pero Go, simsiman lang please. ito, Boy, eh. please. No, each day is important. Each day is important. What happened yesterday is gone and you have no control over. What is yet to come, you're not even sure. But all you have is really now on each other. So yun lang. Yun lang. And celebrate lang. Wow. Di ba? Yun ang vow. Celebrate lang. Yun ang vow. Isi-screen record ko po to, Tito Boy. Lalagay ko sa phone ko. Ay, naku. Maraming salamat. Maraming salamat, KimJe. Thank you Salamat. po. Congratulations. Ingat po. Maraming salamat. Ingat. Bye-bye. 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 Ayan po mga kaibigan. Watch, ikaw at ako at ang anong ending. Really, two of the most talented guys in the business, trained in theater, and now they're doing movies. This is under Viva Films, and I'd like to say hello to my friend, Jun Rufino. So, supportahan po natin. At just a couple of shout-outs, Julia Bero, Lion Pacolio, Jan Gatdula Pelin, Crazy Kokay, Chasey PH, Shira Manalo Uzel, Cargulio, Jerome Del Castillo, Angelica Guillermo, Ma'am Shimari, Alej Ariola, Don Kevin Hapal, Era Jade Aparra, Hannah Inez Bitara, Jepune Henkelman,
Zeven Yap, Tikai's Vlog, Carlo Rossi, Red Moscato, Lailani Aguilada. Sa inyong lahat, maraming salamat. Looking forward to seeing you again in another interviewer episode. Meanwhile, stay healthy, stay kind, stay blessed. Make your nanay proud. And God bless. Goodbye for now. Hi, people of the Philippines and people of the world. Hit the button below. And you will be subscribing to the Boy Abunda Talk channel on YouTube.